bago matapos ang linggo. Mga probisyon sa bagong panukala, busisiin natin. Hihimayin din natin ang usapin sa pasukan ngayong taon. Ilang magulang naguguluhan sa online enrollment system. Kaya may nag-aalangan na i-enroll ang kanilang mga anak ngayong school year. Anti-terror bill, good as passed na raw ayon kay Senate President Tito Soto. At mga LGU, ospital at COVID-19 laboratories pinag-download ng COVID Kaya app ng DOH. Kaya COVID-19 data ng Pilipinas magiging mas accurate na raw ayon dahil dito. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Target ng Senado na may pasa ang bagong Bayanihan Act bago ang kanilang adjournment ngayong linggo. Himayin po natin ang mga probisyon ng ipapasang batas ng Senado. Para pag-usapan yan, kasama natin si Mean Los Baños na nakabantay sa mga ganap sa Senado. Mean, magandang gabi. Unahin lang natin yung financial aid sa ilalim nitong bagong Bayanihan Act. We understand na mas lumawak pa yung mabibigyan ng ayuda. Tama ba? Tama kayo dyan. Bok Cheryl, talagang siniguro ng Senado na tuloy pa rin yung ayuda na ipamimigay sa mga pinakamahihirap na pamilya na tinamaan ng matindi ng COVID-19 pandemic. Pero liwanagin ko lang kasi dun sa Bayanihan 1, 2 months siya. Dito sa pangalawang Bayanihan to Recover as One Act, walang panibagong 2 buwan. Iko-continue lang or iko-kumpleto lang ng DSWD yung second tranche na marami pa kasing hindi nabibigyan sa mga panahong ito. At tama ka, Cheryl, nag-identify pa ang Senado ng mas maraming sektor na makikinabang sa ayuda mula nga sa gobyerno. Sa napagkasunduan, 5 hanggang 8,000 piso pa rin ang matatanggap na emergency subsidy ng mga pinakamahihirap nating kababayan. Gaya sa naunang ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program, nakadepende ang halaga ng financial aid sa kung magkano ang minimum wage na ibinibigay sa kanilang probinsya o syudad. Sa madaling sabi, pagpapatuloy o kukumplituhin lamang ang second tranche ng ayuda na pinamimigay ng DSWD. Samantala, Bok Cheryl, heto naman yung iba pang mabibigyan ng wage subsidy. Mga probationary, project o seasonal workers, contractuals, casual employees, freelancers, self-employed at mga OFW na umuwi sa bansa at hindi muling na-deploy dahil sa COVID-19 pandemic. Yan ay para sa mga industriyang direktang tinamaan ng pandemic gaya ng nasa turismo, construction, creative industry, public transportation, trade, private basic education schools at higher education institutions. Tulad ng ayuda para sa mga low-income households, ang kanilang wage amelioration ay katumbas ng 100% na applicable minimum wage rate sa kanilang probinsya o syudad. 2 buwan din ang ayudang ito. Samantala, bukod sa tulong na matatanggap ng repatriated OFWs mula sa OWA, mabibigyan din sila ng access sa livelihood at loan assistance at skills training para mabilis silang makahanap ng bagong trabaho. Bok, Cheryl? Pero Bok, kasi inassume na ng lahat na talaga matutuloy yung part 2, second tranche kung tawagin, nung Bayanihan 1. At any rate, in the last 2 weeks kasi, sabi ng lahat ng opisyal na nakausap natin from DSWD to DILG to the presidential spokesman, iba-ibang figures. Sabi ng iba, may dagdag na 5 milyon na ihahabol dun sa first month. So, I suppose yung tanong na marami, yung 5 milyon dun sa first month, matutuloy pa ba yan? Number 2, yung sa second month, may bagong nilabas na datos itong si spokesman Harry Roque na 12 million naman daw na malamang nasa month 2. So, yung ba'y itutuloy din o ito ba'y 12 plus 5 o ito ba'y 18 plus 5 o anong mathematics nakikita natin dito? Sa bersyon ng Senado na nabasa ko, Bok and Cheryl, ang malinaw lang na figures na nakita ko, 18 million poorest households. So pareho siya ng Bayanihan 1. Ayoko mag-assume, pero yung sinasabi niyong additional 5 million, alam ko gusto rin niya ng mga senador dati pa eh. Pero wala kasing nakalagay na additional 5 million doon sa bill. Pero hindi ko alam kung dyan ba papasok yung mga sinabi ko kanina na additional sectors, mga freelancers, mga contractual, seasonal, mga teachers, non-teaching positions. Hindi ko alam kung sila yung bubuo doon sa 5 million. Pero kung ilan yung makakatanggap, ang malinaw sa bill, Bok and Cheryl, 18 million households plus itong ang mga bagong sektor na binanggit ko kanina.
Pati if I may continue that line kasi nag-aabang yung marami dun sa una, yung 5 million kasi hiningi ng DSWD yung lista ng 5 million additional people doon sa mga LGU. Sabi ng DSWD, give us another list of 5 million people so that we can add to the 18 million na binigay na. So, kumbaga, parang yung 5 million biglang nawala. Wala akong nakitang additional na 5 million if we're talking about poorest households. 18 million pa rin yung nakita ko dun sa version ng Senate na poorest households. Kung may 5 million ngayon, sabi ko, hindi ko alam kung dyan ba papasok yung sektor ng mga estudyante, OFWs, and then yung mga contractuals. Kasi yan yung mga bago na wala sa Bayanihan 1. Ang dami nilang dinagdag na bagong sektor na bibigyan ng ayuda. Pero hindi nila sinabi kung 5 million ba yung mga yan o 12 million people ba yung mga yan. Okay, Mayan, nabanggit mo rin na may ayuda para sa mga estudyante at mga guro. Can you walk us through dito? Unahin natin yung para sa mga students, Cheryl, no? Bibigyan sila ng ayuda ng gobyerno para pambayad dun sa kanilang tuition para sa school year 2019 to 2020 o 2020 to 2021. Kinonsider kasi na maraming mga estudyante ngayon na yung mga magulang nila nawalan ng kita dahil baka nawalan ng trabaho. So for example, sa private tertiary education, pwedeng makatanggap yung estudyante hanggang 8,000 pesos provided hindi sila kasama sa mga tinutulungan na ng DSWD sa ilalim ng listahanan. Dapat din hindi sila kasali sa programang tertiary education subsidy. Sa mga nasa private elementary, junior at senior high school naman, pwede silang tumanggap hanggang 3,000 pesos na tuition subsidy ng bawat kwalipikadong estudyante. Pero dapat hindi sila nakakatanggap ng tulong mula sa education service contracting. Diretso nang ibibigay sa mga eskwelahan yung mga tulong pinansyal na yan sa mga qualified students. Pagdating naman, Cheryl, doon sa mga guro at non-teaching personnel, mabibigyan din sila ng one-time cash assistance na 5,000 to 8,000 pesos. Pasok din dito yung mga part-time faculty ng SUCs. Bok, Cheryl? Okay, puntahan din natin yung nabanggit mo kahapon sa report, di ba? Yung dagdag na 30-day grace period para sa mga bayarin sa loans, sa mga bangko at financing companies. May nabanggit ba tungkol naman sa renta o upa, residential man o commercial? Meron. Malinaw, Cheryl, dito sa Bayanihan to Recover as One Act. 30-day grace period din para sa residential rents. 30-day grace period once ma-lift yung ating quarantine period. Pero syempre, for sure na iniisip ng mga kababayan natin, paano yung naipong renta from March, April, May. So yan daw pwedeng bayaran on a monthly installment basis hanggang December 31, 2020. So 6 months din yon na pwede nilang utay-utayin yung pagbabayad. Bok, yung mga nabanggit mo kanina mga bagong sektor na maaaring mag-avail dito sa assistance, for example, mga estudyante, mga workers, mga guro and all that. I'm wondering lang kasi ang sabi nga, and I also read the bill, ang sabi dun sa bill, hindi kasama yung mga nakatanggap na sa listahanan. But yung listahanan lists 18 million families. And here we're talking again about another 18 million families. So if you add these together, these are more than the number of families already in the Philippines. Kumbaga, you're looking at 36 million families and you have only 25 million families. So parang may overlap medyo magulo. For example, yung mga estudyante, hindi naman sila talaga ang binibigyan kasi ang mga beneficiaries kasi talaga are families not individuals So for example, pag yung pamilya kasama sa listahanan, yung estudyanteng member ba ng pamilyang yon hindi na qualified and that cancels out yung kanilang availment? Yeah. Parang ganon. Hindi na sila kasali. Buti pala kinlaro mo, Boka, no? Yung 18 million families, hindi siya plus 18 million families para sa Bayanihan Act na to. It's the same 18 million na families na nakatanggap sa Bayanihan 1. Kaya basically, i-continue lang talaga ng DSWD yung second tranche.
And then the rest of the ayuda, mapupunta na dun sa mga bagong sektor, like yun nga, OFWs and students. So 18 million, same yan as dun sa Bayanihan 1. And then dagdag na lang yung mga panibagong sektor na nabanggit ko kanina. Okay, Bok. Maybe it's good if we use an example. Well, I don't know if they've been able to drill into the details. Pero example lang, isang pamilya na nasa listahan, so kasama siya sa 18 million na makakatanggap dun sa second month. Merong estudyante doon na gusto mag-avail, doon sa pamilyang yon, na gusto mag-avail doon sa assistance to students. Hindi na siya qualified. Ganun ba? Kasi, di ba, you're looking at 18 million more people. Ang intindi ko, Go ahead, Bok. Ang intindi ko, Bok, hindi na kasi nga malinaw kapag nakasama ka na dun sa isang ayuda na pinamimigay ng gobyerno, hindi ka na makakasama dun sa isa pang ayuda. Plus, itong tuition subsidy sa students, naalala ko sa hearing last Friday, dahil parang 7 oras din sila nag-hearing about Bayanihan Act, parang ang priority nila sa tuition subsidy ay anak ng mga OFWs. Kasi parang sila yata yung abrupt na nawala ng kita at parang sigurado nila na hindi naman agad makakahanap ng trabaho itong mga OFWs na ito at hindi rin naman lahat makakatanggap ng ayuda. So yung mga anak nitong mga to, sila ang pwedeng mag-avail ng 8,000 pesos or 3,000 pesos na tuition subsidy, Bok. So generally, more or less, it's the same as the first month. Kasi the first month, hindi rin pwedeng overlapping. Pag nakatanggap na yung pamilya mo, hindi ka pwedeng tumanggap dun sa ibang programa. And the same goes with this one, Bale. Tama. Parang ganun unless na lang mabago dahil pinagdedebatehan pa siya, Bok, hanggang sa mga oras na ito, nag-i-interpolate pa sila unless may mag-amend na senador at sabihin yung mga examples gaya nga yan, very valid example, na baka pwedeng mag-overlap kung kasama sa listahanan plus talagang walang pang tuition yung estudyante, baka pwede siya pang humingi. Depende pa sa lalabas na talagang final form nitong bersyon ng Senado. Oo, mukhang marami pa silang kailangan plansyahin kasi katulad na lamang nga dun sa mga estudyante, paano kung 3 yung anak, 2 or 4 na nag-aaral? Magkano ngayon? Per student ba yon na makukuha nila? Yes, per student yung nakalagay doon, though per student yung 8,000 or 3,000 pesos, though hindi maliwanag kung pwedeng magkakapatid. Yun, wala yun sa bill kasi talagang sininsin ko na siya. So baka lalabas yan ngayon sa interpellation sa debate ng mga senador para maging mas maliwanag nga ito kung pwede nga na paano nga kung maraming magkakapatid tas wala nga silang pang tuition dahil wala nang kita both parents dahil nawala ng trabaho, then we can actually be clear about it kung pwede nga silang mag-apply kunwari 3 magkakapatid. Well, Bok, I have one more question. I'm hoping you can give clarity here, but I know, siyempre, you're constrained by the fact that we're, of course, talking about a bill that's in Congress. In the end, it's not naman your bill. Pero ang gusto ko lang malaman, for example, kasi in the last 2 months, ang pinag-uusapan ng marami, paano kami hindi nakasama doon sa 18 million na unang binigyan ng first month. At yun ang malaking debate for 2.5 months. Kaya nga naglabas yung DSWD ng announcement na sige, magbigay ng 5 milyong pamilya pa na pwede idagdag doon sa 18 million. At nagkandara pa yung mga LGU na magdagdag ng listahan yan. So lumalabas ngayon, kung tama ang intindi ko, lumalabas ngayon na balik ulit tayo doon sa 18 million na original na binigyan at inaprobahan for the first month. At mukhang, at least as far as we can tell doon sa panukalang batas, mukhang walang idadagdag na tao. Yeah. Tama ka, Bok. Yung 18 million, so far kung plain bill lang yung titignan natin, yun na yun, kung sino yung mga unang nabigyan. Ang madadagdag na lang is yung mga bagong sektor, OFW, students, teachers, mga contractuals, freelancers. For example, Bok, isang magandang example, yung mga nasa creatives, nasa audiovisual, sila yung mga hindi nakasama talaga sa SAP. Sinasabi nila, nirereklamo nila yan last Friday. Sila yung mga hindi nakasama sa SAP. Hindi sila nakasama sa 18 million, pero actually, kailangan nila ng tulong kasi displaced workers din sila. So, ito yung mga madadagdag ngayon sa listahan. Pero, again, panibagong qualifications at requirements na naman ito. So, we're hoping this time around, at hinihintay natin lumabas to sa interpellation yung mas maayos sanang pamimigay at mas mabilis na pamimigay. Kasi nga, yung second tranche, dapat yun na ibigay. Hindi pa rin na ibibigay until now. So, isinama na lang tuloy siya ngayon dito sa panibagong batas na ito, Bok. Maraming salamat, Mean Los Baños.
Halos 19,000 na po ang COVID-19 cases ng Pilipinas. Base sa bagong datos mula po sa Department of Health, may 359 na kasong naitala ngayong araw. 176 ang fresh cases habang nasa 183 ang late cases. Ang total COVID-19 infections ngayon sa bansa ay nasa 18,997. Pagdating naman sa recoveries, 84 ang naitalang gumaling sa COVID-19 para itaas ang total recoveries sa 4,063. Habang may 6 na pasyenteng namatay para sa bagong death toll na 966. Siniguro ng Department of Health na mas accurate na ang inilalabas nilang datos tungkol sa COVID-19. Dahil pa rin daw yan sa bago nilang COVID Kaya app. Pina-download na raw ito ng DOH sa lahat ng local government units, ospital at laboratorio para mapabilis ang pagre-report nila ng mga kaso. Ito rin daw ang dahilan kaya nagkaroon na ng bagong kategoryang fresh cases sa reporting ng bilang ng COVID-19 cases dahil nakikita na ng ahensya kung alin sa mga kaso ang bago talaga at kung alin ang mga backlog. Kasabay nito, inirekomenda na rin ng DOH sa mga kumpanyang i-test base sa sintomas ng COVID-19 ang kanilang mga empleyado. Yan ay kahit sinabi na ng Interagency Task Force na hindi required ang rapid test para makabalik sa trabaho ang mga empleyado. Lahat po ng magre-resume o babalik sa trabaho, kailangan ma-screen sila during that day na bumalik sila sa trabaho at makita kung may simptomas sila. Kung may simptomas sila, kailangan silang i-isolate at i-test. Susunod, ilang mga magulang hindi pa rin makapagdesisyon kung i-enroll ang kanilang mga anak. Pero DepEd nilinaw na hindi depende sa online classes ang pagtuturo sa mga estudyante. At pagbabalik operasyon ng domestic flight sa bansa, pinayagan na ng Interagency Task Force. Pero mga LGU, pwede raw makialam. Iyan at iba pa, susunod na sa aming pagbabalik.
ang inyo mga anak. Day 2 po kasi ngayon ng enrollment sa mga public schools na purely virtual. Kumustahin natin ang DepEd enrollment kay Patricia Mangune na magbabalita live mula sa DepEd Central Office. Pat, totoo bang marami raw na nahihirapan sa bagong sistema? Oo, Bok Cheryl, meron nga at katunayan ang ilang mga magulang ay nag-aalangan na papasukin ang kanilang mga anak sa Agosto dahil sa paniniwala na purong online lamang ang system sa darating na school year. Second day na ng enrollment pero tahimik pa rin sa mga public school. Virtual kasi ngayon ang sistema dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Kung dati ng estudyante, kukontakin na lang daw sila ng dati nilang class advisor at sina ma'am at sir na ang bahalang mag-enroll sa kanila. Pwede rin namang sina tatay o nanay ang kumontak kay teacher. Pero kung bagong estudyante, gaya ng kinder o transferee, kailangang mag-fill up ng enrollment form na kailangang isumite sa eskwelahan hanggang sa 3rd week ng June. Dito nagkakaroon ng lituhan, gaya na lang sa kaso ng 17 anyos na anak ni Vivian Javier na estudyante raw sa Alternative Learning System o ALS. Hindi naman daw kasi siya marunong mag-online. I don't know how to go online. Almost matatapos na graduation and walang result about the status of ALS. Walang result. So, hindi ko alam kung paano yon, kung kailangan mag-take ulit or paano mag-enroll ulit. Yun. Kasi walang exam, walang graduation, walang certificate. Nagdadalawang isip din si Aling Teresita Eliaser kung i-enroll ang 7 apo sa pasukan. Wala naman daw kasi silang sariling computer o laptop. Hindi rin masiguro ang bilis ng internet connection sa kanilang lugar. Hindi rin daw niya kakayaning turuan sa bahay ang mga bata. Anong ituturo ko doon? Mahirap din naman lalo na kung math. Kasi nag-graduate ako 1972. Maraming pagbabago kaya sa ng pagtuturo ngayon, advance na. Kung maari, yung dati pa rin na harap-harapan ba yung papasok mo mismo saan. Kaya lang kasi ngayon dahil sa epidemic medyo duda talaga. Mahirap talaga parang di ko makaano sa pagdesisyon. Sa datos ng DepEd, noong nakaraang school year, nasa 27 million ang kabuuang bilang ng mga nag-enroll na estudyante. Aminado naman ng DepEd na posibleng magbago ang bilang na ito sa darating na pasukan dahil sa alinlangan ng mga magulang. Bok Cheryl, sinasabi pa rin ng DepEd at paalala nila sa mga magulang na hindi lang naman magiging online ang sistema pagdating ng August 24 dahil gagamitin din ang iba pang pamamaraan sa blended learning gaya ng mga printed modules na ipapadala sa mga bahay ng mga estudyante at gayon din ang telebisyon at radyo. Bok, Cheryl? Okay, Bok, linawin na natin para klaro sa mga nanonood. Sa sistemang ito ngayon, ang gagawin ng DepEd, yung mga guro, mga school at class advisors, sila mismo yung tatawag doon sa mga magulang at estudyante at sila yung mag-e-enroll doon sa mga magulang at sa mga estudyante. Hindi yung baliktad na, hindi yung dating gawain na yung mga magulang at estudyante pupunta sa eskwelahan. Yung mga teacher mismo yung mag-e-enroll sa mga bata. Oo, ito, Bok, ay para sa mga estudyante na last year pa o ilang taon na rin na lumang mga estudyante na nung parehong eskwelahan. Kaya kilala na sila ng mga teacher nila, advisor nila. Kaya yun ay kaya nang ilista at i-log ng kanilang mga guro. At maliban pa naman doon, may mga nauna na rin nag-early enrollment nung January at February. Vina-validate na lamang yan, Bok. Maraming salamat, Patricia Mangune. Samantala, kung si Senate President Tito Soto raw ang tatanungin, good as passed na ang anti-terror bill. Sabi ni Soto, pipirmahan na lang niya ang panukala pagbalik nito mula sa Kamara sa kanya itatransmit sa Pangulo. Nauna nang pinacertify as urgent ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anti-terrorism bill. Nitong nakaraang linggo, inadopt ng Kamara ang panukalang nagmula sa Senado na patawan ng 12 taong kulong ang sinumang magbabanta, manghihikayat
o sasali sa grupong matutukoy na may kinalaman sa terorismo. Kasalukuyang nakasalang sa second reading sa Kamara ang Anti-Terrorism Bill. May go signal na po ng Interagency Task Force o yung IATF ang pagbabalik operasyon ng domestic flight sa bansa. Sa press briefing sa Palasyo kanina, kinumpirma ni Transportation Secretary Arthur Tugade na pinapayagan na ni Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ang domestic flights sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ status. Pero dapat ay mayroon itong bukod na approval mula sa LGU na tatanggap ng nasabing flight. Ibig sabihin, pwede pa itong tanggihan ng mga lokal na gobyerno alinsunod sa kanilang prerogative. Ayon pa kay Tugade, ang LGU rin ang magtatakda ng mga patakaran sa pagtanggap ng mga pasahero. Ito'y para matiyak na hindi for leisure ang pakay ng biyahe o kung sasailalim ba sa quarantine ang mga pasahero. Diyan lamang po kayo, marami pang siksik na balita sa aming pagbabalik.
Lumalabas na last priority ang mga jeep kaya't hindi pa rin pinapayagan ng kanilang pagbabalik sa kalsada ngayong General Community Quarantine. Paliwanag ni Transportation Secretary Arthur Tugade, gumawa sila ng hierarchy ng iba't ibang uri ng pampublikong transportasyon base po sa health and safety components. Kabilang dito ang roadworthiness at ang kakayahang magpatupad ng social distancing sa loob ng sasakyan. Dito lumalabas na nasa pinakababa ang mga jeep. Ibig hubang sabihin, forever hindi na magagamit yung traditional jeepney? Hindi ho. Hindi ho forever hindi magagamit yan. Ang ibig lang hong sabihin sa hierarchy of transportation, kung kakapusin ang instrument of transportation, pwede hong ipasok yung jeepney dyan. Kailangan lang ho, merong roadworthiness. Hinamon ni Senator Nancy Binay ng Commute Challenge ang mga opisyal ng Department of Transportation. Paliwanag ng senadora, parang wala naman kasing malinaw na plano ang DOTR para sa mga magbabalik trabahong hindi kayang bigyan ng shuttle service ng kanilang mga empleyado. Nakapagtataka raw ito lalo 3 buwan na mula nang mag-community quarantine dahil sa COVID-19 at bago pa man mag-June 1 ay alam naman na raw ng ahensya na 30% ng Metro Manila ang kailangan pumasok uli sa opisina. Tingin ni Binay, malalaman lang ng mga opisyal sa ahensya ang dapat gawin kung mararanasan din nila mismong mag-commute. At bago po tayo magtapos, ipapaalala lamang po sa lahat ng mga kapatid natin, sarado pa rin po ang Action Center ni Idol Raffy Tulfo dito po sa TV5 Reliance. Para po sa inyong kaligtasan, abay wag muna po kayong magtungo at pumila sa labas ng opisina. Pero maaari po kayong mag-message ng inyong panawagan at reklamo sa Raffy Tulfo in Action Facebook page. At yan po ang 30 minutos na paspas na balitaan ngayong gabi, ikalawa po ng Hunyo. Ako po si Edwin Gao. At ako naman po si Cheryl Cosim. Para po sa iba pang news updates, tumutok lamang sa 1PH sa Signal TV Channel 1. Live din po kaming mapapakinggan sa Radyo 5 92.3 News FM. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas.